sibuyas. So mag-ano pa lang yan, mag-isang buwan pagkatapos natin tanim. So yan, kasi masyado pang bago, kaya yung niya talagang maliit pa. Isang lang, isa pang piraso kada puno. So pangalawang na natin yan, abono. Nalagyan natin ng fertilizer. So lang ito, muna pag similya, kasi na-audit yung iba. So kailangan natin mahanap po ng similya. So, simula na naman tayo. Yan sa mga piil, yan sa mga ulo, yan, masarap ng pizza na yan. Dali lang yan ma-harvest. Dalawang abono lang, basta pag medyo spiso yung abono mo. Hintay ka na isang buwan, mahigit. Yan, hindi ma-harvest. Pala ito guys, galing pagkatanim. Isang